Hi everyone, I'm Mex and welcome back to my YouTube channel, Megishi Vlogs. For today's video ay ang gagawin ko ay ang aking makeup routine. Everyday makeup, hindi naman everyday, pero tuwing pupunta ako sa city or sa mga gatherings. So ayun yung makeup ko na usually kong ginagawa. May nag-request na nito yung kaibigan ko, si Ymvine, tsaka si Nyca. So ito na, gagawin ko na siya. Shoutout sa inyo at salamat sa pag-support nyo sa akin. Pati na rin sa mga family ko at friends, sila Karen, sila Kat, ayan, sila Frenny, ayan, thank you so much. So, ito na, gagawin ko na siya at sana may matutunan kayo sa akin at sana mag-enjoy kayo. So, first, ayan, ay ang mukha ko, wala siyang makeup, wala pang cream. So, umpisaan ko muna sa pinaka-umpisa yung primer cream. So, kakahilamos ko lang umaga ngayon dito at pupunta ako sa city mamaya. So, isasabay ko na tong pag-vlog sa aking makeup. So, first, ang nilalagay ko ay ang eye cream from Megishi. Ayan, eye cream para hindi magka-wrinkles. Hindi ko alam kung effective siya, pero ano, naano ko na lang, nilalagay. Ganyan lang siya. So, massage lang paikot-ikot. So, dati pa ako nag-cream. Nag-start ako mag-face cream. Simula pa lang ng second year high school ata ako. Ano, ang gamit ko pa nun, Mena. Chinchansu. Yung Chinchansu, hindi ko siya hiyang eh. Naano ako nalalagitan. Yung Mena yun, favorite ko yun dati. Pero ngayon ayoko na yung gamitin kasi lakas magpaputi nun eh. Dati gusto kong maging maputi kasi diba high school, ganun ang gusto sa Pilipinas. Pero dito wala naman. Ano lang sila, deadma lang sila sa pagiging maputi. Kasi maputi na sila eh. So tayo sa Pilipinas, mga brown tayo. Gusto natin maging maputi. So eto naman ang aking nilalagay sa aking face. Ang Zoe Advanced Anti-Aging with SPF 15. Diba? So, ayan. Ayan. Marami na akong ginamit sa mukha ko. Simula pa nung 14 years old ako noon. Nag-Garnier, nag-Pond's, Pearl Cream, kung ano-ano. Kasi yung mukha ko dry. Dry na dry ang balat ko. So, ayun, nakakatulong yun. Pero sabi nila, kung gusto mo daw talagang maging yung wrinkles mo makontrol, hindi siya lumabas, ano daw, mag-cream ka na mag-cream. Maaga pa lang, bata ka pa lang, mag-cream ka na para hindi siya mag-build ng wrinkles. Ayun. So, dapat daw kaganito yung pag-massage sa mukha para hindi maging magsag. Baka maging ganyan na kapag pababa ang paglagay ng pag-massage ng cream. Mamaya magmukhang bulldog. So, hindi ako nagko-concealer kapag ano lang naman, normal makeup. Baga parang everyday makeup. Kasi medyo ma-harsh din yung concealer eh. Matapang din yun eh. So, okay na sa foundation kasi naka-cover naman siya. Ang gamit kong foundation ay ang Maybelline Cream Satin Liquid. Ayan, from Maybelline. Tapos, nilalagay ko siya dito sa Beauty Blender. Ayan. Binabasa muna tong Beauty Blender. Dati akala ko hindi. Sabi ko, ba't ganun gaspang? Yung pala, binabasa siya. Parang basang sponge. So, ayan. Yan, pack, filter. Filter ang peg, diba? Pag may foundation. Just pati na rin dito para hindi tayo magmukhang ensaymada. Ang sunod ko nilalagay ay ang powder. Powder ay ito from Kiko Milano. Ang shade niya ay
Number 6, Matte Fusion. Ito ang pinang-a-apply ko, brush. Yan, carry bells na yan. Tapos, kilay. Ang gamit ko dito ay ang LA Girl na bura na eh. Kasi ang tagal nitong maubos. So, kaya gustong gusto ko siya. Tapos, itong brush na binili ko sa Taiwan. Hindi ko na alam kung anong brand. Ayan. Ganyan siya. Pwede din naman yung lapis. Mas madali nga doon sa lapis. Kaso nga lang, mabilis siya maubos para sa akin. Dito muna sa baba. Yan. Muna sa baba. Tapos dito sa taas. Ginagawa ko, nagaganyan ako ng mata ko. Para pumorma yung kilay. Tapos babrushin siya. Dapat sa loob lang, pag ganyan lang sa loob. Para ma-blend. Yan. Nilalagyan ko nitong brow cara. Ito, binili ko to sa Pilipinas. Detail ang brand. Brow cara. Konti lang. Yan. Kilay is life. Ang next ay ang eyeshadow. Yan, simplihan lang natin itong eyeshadow. Itong shade na to. Or pink na lang, pink. So, gamit ako ng brush. Yung eyeshadow ay from Benefit. Ayan. Gamitin ko itong pink. Tapos, i-brush daw pa circle na maliit. Ganun sa napanood ko eh. Circle na maliit. Katid ko at ganyan. Yan, meron na. Tapos, next ay ang lalagyan ko ng brown dito. Itong ginamit ko. Itong dark brown. Ayan. So, ayan. Ganyan na siya. Blend na lang maigi. Nose line. Nose line. Ito namang shade na to. Ang nose line, depende kung anong shade ng skin color ninyo. So, medyo darker yung gagamitin nyo para magkaroon ng illusion na may ilong. Kahit wala, diba? At least sa makeup, merong ilong. Yung ginagawa ko. Pag napakapal, bawasan na lang. Curl.
Ayan. Liquid eyeliner. Kaso nga lang, medyo komplikado. Ginagawa ko. Dito muna. Yan. Tapos, ang problema, dito sa kabila, hindi ko mapantay. Yun na. Hindi siya masyadong pantay. Pero yan, yun na. Practice lang ng practice. Ganun lang naman yun eh. Kailangan practicein nyo mag-makeup kung gusto nyo matuto mag-makeup. Pero yung iba hindi mahilig mag-makeup. So, respeto na lang natin yun. Eyeliner. Eyeliner. Ito nga pala ay both from Maybelline. Ayan, Maybelline din to. At Maybelline din to. Then, ay ang mascara from Maybelline din. Ayan, 50% discount. Kaya ako siya binili. Tapos, ganyan lang siya. Dahan-dahan lang kasi pag nagkamali kayo at nasundot yung mata nyo, ay wala, masisira lahat ng makeup nyo. Tapos dito naman sa baba, ganito, ganyan talaga yung mukha. And next ay, ang pinakalas ay ang lip tint. Ito ang lip tint from Body Shop. Ayan, ang paborito kong lip tint. Ang shade niya ay Deep Berry. Tapos ito ang lalagay sa lips. Gustong gusto ko to kasi natural lang siya. Pag natuyo, natural na natural lang. Tapos ito na rin yung nilalagay ko dito. Ang blush on. So, ganun lang kung paano kong ginagawa ang makeup ko. Tapos na. Tapos na, ganun lang. So, ayan. Diba? Diba? Pwede na tayong mag-GSS. So, yun lang ang aking makeup routine. Sana nagustuhan nyo yung video ko at may natutunan kayo. Shout out sa lahat ng viewers ko, sa lahat ng nanonood. Ayan, mayroon pang lip tint. So, thank you so much for watching. Please like and subscribe and see you again to my next video. Salamat!